Hi guys! Ngayon, i-share ko naman sa inyo yung unang gawa ko ng endless runner dito sa Unity. Subukan kong gumawa ng sarili kong version. Kaya yun, simulan natin. Nga pala guys, ilalagay ko sa description yung mga tutorial na pinanood ko bago ko simulan yung minigame na to. Lagyan ko lang ng konting buhay yung character natin pag tumatalon. Kaya nag-drawing pa ako ng isang part para sa talon. Ito naman yung mga viruses natin. Ito yung virus number 1, si virus number 2. Mukhang alien yung kinalabasan, pero kung iisipin yung virus, mukha naman virus. At next naman natin si virus number 3. Yun, mukha din siyang alien, pero kung iisipin yung virus, mukha na siyang virus. May problema pa ako sa part na to. Kung mapapansin nyo, pag pinipindot ko yung space, yung talon niya pabalik. Bumabalik yung talon niya. Kaya ayusin natin to. So guys, dito sa part na to, nilagyan ko lang siya ng konting effect na kung saan pag tumatalon siya, nagbiwisik siya ng alcohol. Next na natin yung virus naman. What we do here is go back. Yan yung kinalabasan ng scrolling background na ginawa natin. Yung kulay na napili ko, hindi pa siya ganun kagandahan. Pagtsagaan muna natin to kasi hindi pa ako ganun ka-eksperto pagdating sa color palette. Next naman natin is lagyan natin ng konting effect pag tumatama yung viruses dun sa character natin. Lagyan lang natin, lalagyan ko siya ng konting shake yung screen pag tumatama yung virus sa character natin.
Yan naman yung effect na nilagay natin pag tumatama na si virus dun sa character natin. So next naman natin is lagyan natin siya ng score tsaka high score. Yan, game. So yan guys yung unang endless runner na ginawa ko dito sa Unity. Hindi pa siya ganun kagandahan pero kada week or kada month ipapakita ko sa inyo yung mga nagagawa kong project dito sa Unity. Mga progress ng mga pinagagagawa kong project. Derp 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 derp.